The longest boulevard in the Philippines. Pala yun. Tagal ko nung nakapunta rito pero hindi ko alam na yun ang tawag dito. Talagang mahangin dito. Mamaya pabalik. May back and forth naman tayo dyan. Kanina pa kami patigil-tigil kasi minsan biglang lumalakas ang ulan tapos biglang aaraw. Ang lakas ng hangin kaya ang lakas ng alon. Sobrang ingay ng audio nito. Sa lakas ng hangin, yung motor nagalaw. Pasagtag ko pa dyan. Bawa naman yung sapatos to. Lighthouse Magaspas Lighthouse Hotel. Ay nako, wala na talaga, turuhan na. Ayun no, basa na talaga yung pantalon ko. Ikaw nababasa pantalon mo? Konting tiis na lang, mararating natin yung dulo nito. Pero talagang malakas talagang hangin, para siyang bagyo. Ang lakas. Wala, diretso doon. Ayan o. Ay, nagalaw yung motor. Nakabalik tayo. Ayan o. Japanese Original Restaurant. Pupuntahan natin yung dulo nito para makita natin kung ano ba talaga yung dulo nito. Ayun, ang dulo. Siyempre, lulubos-lubusin na natin. Talaga palang the longest to ah. Hindi, makakaano tayo dyan. Makakarating tayo dito sa dulo nang hindi tayo inuulan. Grabe, ang haba pala nito. Lumpa oh. The longest boulevard. Talaga palang the longest talaga to. Ayun oh. Deep energy. Kaya natin marating yan yung dulo na yan nang hindi tayo nababasa. Grabe, ito na. Okay, darating na natin yung dulo. Ito lang mga guys, ito na yung dulo. Ayan. May parking dagat na kulay brown. Sobrang lakas ng hangin. Teka, baka tumumba yung motor. Hala. Hoy.
Mahal, tabi, baba. Dali. Bukas pa yan? Meron, ang dami pa niyan eh. Oh.